Ang bilis makarinig ni Kuya Marlon. Ano? Grabe, sobrang init. Nagkain kayo, hindi pa? Hindi pa? Walang ulam niya si Marlon. Sana pinapalitan mo ito, Marlon. Pag uwi ko dito uli. Uy, sa birthday pati ninyo ay di. Ayusin mo ito, Marlon, ha? Magbi-birthday pati si Kuya Nuni. Dapat maganda yan. Nakati pati si Sarah ba di? Oo. Surprise! Ano daw? Ang ginagawa? Anong meron? Ang init-init. Ha? Wait lang. Ganyan yan pag nakainom na ng gamot. Painumin natin ulit. Ay, Diyos ko, una na. Exercise! Exercise, si Mami nahingal na. Hingal na ako nun eh. Uy, tagay tayo. Pawak daw, pamilin di. Pawak. Tagay tayo, tagay. At mainit. Tigisa tayo kaya nun eh. Si Ikon ay nakaubos na ay. Ako nakaubos na. Ito sa'yo. Inubos pa ni Helen. Sige na, hanggat mainit. Mainit, hanggat malamig pa, inom. Tagay tayo. Yo. Okay, ano Marlon? Ayo. Marlon, sito. Sana pato. Makain tayo. Wala pa akong kain. Init. Oo, hindi pa na mga nakarain. Sito at si Juan. Oh, yung ulam. Ah, kaya nun, Ilagay mo sa plato. Sinong kakwentuhan mo nung nakarang gabi? Marlon, ilagay mo sa plato. May kausap ka daw, sabi ni Kuya Marlon. Sino kausap mo? Gabi na giling. Ha? Si Bina marahil. Sino kausap mo? Pinatay ko ng ilaw at May panaginip ka ata. Uy, Si Bina yata eh. hala, para ka ng isang hero, oh. Ikaw ngayon ang sasabihan namin di ka pa naliligo. Gupit ka. Uy, naligo ako. Ikaw ang hindi pa naligo. Naligo ako ha. Unahan ka na namin. Sino nga ako? Limot ka na naman sa akin yan. Thank you, Lord. Di ba ako Malakas na ang naliligo? ano niyan. Kain ka. At may dala ka ng Saan si nanay? Ay no, bagong gising. Oh, Mukhang hindi ka ata naliligo, Kuya Nuni. Ano na tayo? Gi, ubus. Tagay. maligo at mag-upin. Lagi na mariligo daw Mano pagkakain. Ay ng kanin nuni, mainit pa yan. Mainit pa yan. Nakaano ata ito. Ay, Nanay, Sama-sama na yan, Ma'am Rich. kumusta? bakit mo tinapon? Ako po ay busy, kaya Bakit mo tinapon? Dapat, inano mo. sana si... Kayo po, kain po kayo. Na. At kakain ako. Ikaw muna mauna. Nagupin yata ay. Ngay. Magandang tanghali. Ang mata ko mayroong ano. Pawis. Update. Bigyan mo pa. Ayun yung lidso. Ayun sa gitna. Yan, oo, yan. Si nanay, Kain po kayo. nakain pa lang Sige ako, na. sila ang hindi. Nay, halika Nay. Kain na. Dito. May kanin, oh. Nagbili ako, nay, kainin mo. Natanggal yung sintas ng ano ko. Tanggal yung sintas. Daw may sito ka pa man, wala na. Meron pa. Ito po. Meron po na niyan po. Wala na, oh. Ano man, makain. Kuhan pa po. Binuksan ko na pa. Di ka na mahirapang magbukas. Kuhan ate. Binuksan ko na. Mamimi. Sige lang. Po. Mami, Ano? upo ka. Sinong kausap mo? Harapan mo si Nuni. Si Kwan? Si Carlota o si Bina. Bina? Kung nanaginip ka. O nananaginip ka? Kain po. Nananag. Nananaginip. Kaya nagsasalita. Anong panaginip mo? Kaya ka pala nagsasalita. Ako na lang ang panaginipan mo. Kaya ka pala nagsasalita. Panaginip pala yun. Siguro magandang babae. Ano yung engkantada? Gaganda pa ba yun sa amin? Engkantada? Panaginip mo? Pistot. Ano Marlon? Gaganda pa ba yun sa amin? Galing tayo ng California si Oh, Ate ayaw mo Amy. ng sauce?
Maganda sa May sus California, yung manok Temi. ka. O yan dyan, tingnan mo Ma'am Maganda Rich doon. dyan sa ano. Marlon, tingnan mo ang sus. Nay, Alin po? kaunta Ay, na kay nay. Marlon. Kumain ka na at maligo kayo. Ligo na. Hawa ka na, Nay. Maligo ka na? Mukha ko sinuni. Magligo kayo kasama. Marlon, ano kayo? Maligo ka ulit. Mag-hands up kayo at nangangamoy. Magligo Hindi, ka. maligo at gugo niya. Ayaw, O yan Si talaga. Marlon, saka Forever si, na yan. ano, ayaw ng sus. Gugupitan ko kayo. Go. Magligo ka daw ulit. Kain maligo. Ay, makain pa yun si Marlon. Ay, malapit na nga ka dito bisita. Ano yun, di nagsama. Sa Aljid? Wala na. Wala, nag-uwi na. Dinispatsa na. Nag-apo na. Nagpa-uwi na. Ang daming na-miss ni Aljid. Sino? Na-miss niya yung mga na-miss niya yung Paliligo sa dagat. mga kalaro niya sa Manila. Ay, uy. Kaya iniyakan. Si nanay, nilagyan na. Kakain na po. Nagkakain na. Opo. Kain kay Ate Helen. Sige na. Kakaunti mo yung kanin mo. Ano? Nuni. Dagdagan pa yung kakain. Lakas na ang power doon nilo. Bakit? Yan naliligo. Amoy na. Naamoy mo din? Hmm. May binili akong roll-on. Nasaan ang mga roll-on? Tinatago nyo. Meron yan. Gamitin nyo. Meron yan sinuni. Pag Wala may man tayo bisita. tayo lang. Kailangan always kayo pogi para pag may Bigyan mo si bisita. Nuni ng sauce. Ayun, gusto ayun mo ni Kuya Nuni? Noni magsus. Ay, ayaw. Ayaw. Di mga nasos. Dali. Oh. Mahina ang kumain siya ng sauce. Si nanay ng ulam. O, na sauce. Si nanay, binigyan ko na hita. Sauce Maria. Unahan na yung galiyang. Oh, bakit binabato mo ako? Ayaw. Ayaw. Galit ka sa akin, Nuni. Ayaw. Nasaan na yung galiyang? Nasa phone. May saging dyan, bigyan niyo siyang ano, yung silang saging. Saan saging? Luting Ayaw saging. ganun. Sino nagluto? Pinaturo ko yung Marlon. Ha? Kay Marlon. Kanin, nuni, ang dami oh. Opo. Buti magaling na yung sugat mo, Kuya Marlon. Ay, sugat yung ano mo. Sa, kuan, paa. Ano mang, ano Hindi niya niya? mamaga. At maligo ka pareho. Sa isang araw may bisita dito kayo. Papapugayin na Malapit tayo. na ang birthday mo Ate nuni. Mag-ayos-ayos ka. Mag-ayos-ayos. Para baka anong malay mo makarating sila. Si Kuya Balda kasi. Anong malay mo kung makapuntahin dito sa birthday mo. Kanin nuni. Ano dami. Kabisita ang, Busy ako kaya hindi ko makapunta-punta Patakang dito. kamarlon ng langka. kabisita ang nanay ng kalingap. Baka pumunta yun dito. Baka maapit ni Ruth ni Kwansi. Nanay Marig, sarap. Pag-birthday. Pag-birthday Ha? mo ni. Hindi. Ay, hindi masarap? Bakit? Wala yatang so. Pangit? Pangit ang lasa ng manok. Manok na yung nanay. Ha? Ito masarap. Pangit ang lasa? May gata. Ay, gusto daw niya yung may gata. Ay, dugo. Lagyan natin ng sauce para Pag ano ay nagbili ng hilaw, lulutuin pa ninyo. Yung adobo daw Kaya masarap. luto na. adobo. Mag-adobo tayo, Nay. Gusto mo, Nay? Mamaya pag uwi, may Adobo bigyan ko daw. kayo ng manok si Marlon. Adobo na yung gusto? Ano? Ay, may ano pala. Gusto mo na adobo? Ay, nadubo. Eh, di dapat magluto ka para masunod mo yung gusto mong lasa. Gusto mo magluto ka? Mabili tayo ng hilaw? Hilaw naman, no? Para ikaw ang mag-adobo. Ha? Wag na. Okay na yan. May sauce ba ganyan? Gusto mo ng sauce niyan? Ayaw mo ng may lahok. Ang linis ng bahay, Kuya Noni, ha? Sino naglinis, Kuya Noni? Ha? Ikaw? Ikaw? Lilinisan mo at Ang linis ng bahay ni Kuya Noni. ano kayo ni ano nito, bahay ni Erwin. Wala na si Erwin, malayo na. Ano siya na? Sa Cavite. Ay, ayos na. Layo na. Sinana na si Ate Ruiz. Be, binalik niya dyan si Rowena. Mahirap kaya yung alagaan. Sitaw, busitaw. Ha? Busitaw. Sige na, tapos na. Magapuntaw. Pawis, oh. Dito sana magtanim kayo ng sitaw. Saka yung gabi bagang puti. Mm.
Ang bango, may lang ka. Ito, meron pa ko yan ni ulam. Inumin. Kanin ka pa. Kuha ka pang kanin. Ganito? Inanuhan ko na nga ng kanin. Alam ko wala kayong kanin. Ulit nakabili kayong kanin. Meron dyan sa labasan pag hindi sila sarado. Wala kayong sinain. O, Nay, ulam pa. Buto na yan. Ibigay mo na sa pusa. O, ito't maraming laman. O, kuha ka. O. Ano? Hindi daw masarap. Ulam. Yung ginataan. Ito na yung ginataan. Pangit daw ang lasa. Yan. O, diba? Laman. Wala yata ang sus. Sarap pati, pakpak. Ayaw. Hindi nila kilala ang sauce. Yung sinapawal. Uy, kain ka pa. Pinapatulog ko nga. Alis ka dyan, babariling kita. Sino sabi? Kapit na birthday mo noon eh. Sabi sa'yo. Ay, ano na tayo? Sa'yo. Walang kausap nagsasalita. Ano? Walang kausap nagsasalita. Mabarilin daw. Sabi niya, panaginip lang daw niya yun. Anong oras siya nagsasalitang siya lang? Nagigising paggabi. Ha? Paggabi po. Ay, nananaginip nga naman. Nangaginip daw siya, sabi niya. Nananaginip lang nga naman. Ano? Uy, may kanin pa doon. Ang daming kanin. Malimutan mo noon yung kwan, sitok. Uy, ang bango ng langka Ano yan, matamis? Pangit daw ang lasa. Pangit kaya naman at hindi kayo magsakit sa tiyan. Masakit sa tiyan yan. Oo nga. Ala kanyan, Helen. Sigihan mo. Mahirap yung masarap. Si nanay, nakadalawang nadalawang order na si nanay, oh. Pero pangit daw ng lasa. Pero Oo. pangit ang lasa, talaga ito si nanay. Ito daw niya may gata. Pangit daw ang lasa, pero nakadalawang hiwa na siya. Bakit di ka naglalagay ng sarsa, Nuni? Ano mo? Ayaw niya ng sarsa. Ayaw mo ng sarsa? Minsan gusto, minsan Kaya na lang hindi. talaga Marlon kalaki ang avocado na yan. Ang liliit. Ang gaitlog. Baka matanda na. May nahinog na yan. May nahinog na dyan. Baka matanda na, parehas na sa akin matanda na. Ganyan lang po yan. Mga bilog. Malalaki pa. Pero may hinog na. Bilog-bilog talaga. Wala pa? Alam mo Marlon, dadating yung si Badet pag birthday ni Nuni. Nagsabi yun sa akin. Maraming bisita. Kuya Nuni, dapat magpapugi ka na. Uy. Wala tayong panghanda. Ha? Wala daw panghanda. Ay, sus ko. Utangin natin yung panghanda na yan. Si Ritso, imposible namang mawalan yan. Imposible. Merong ano ba tawag dyan, mami? Yung sinasasalok sa baul. Hindi na. Uy, ano yan? Saan mo kinuha? Laglag lang ito. Ha? Eh, baka ano? Baka may uod. Di, Ayun, may butas, di, ito ang masarap. Ha? Yan ang masarap. Oo nga. Bakit parang hinog-hinog na? Maghinog yan, bakit nito? Ay, wag, sayang. Uy, hilaw pa yan, kinukuha mo. Naroon mo may mapula. Naroon mo may mapula, oh. Yung mapula daw. Katabi nung, Ay, ano yan? ano yan? Ha? Bungang kahoy. Baka masaktan ka ng ano. Gutom si Kinuni. Uy, Kinuni, minom ka kay baka mabulunan kay ano na tayo. Oh, minom ka't baka mabulunan. Ay, ano yung isang yun, oh. Mm-mm. Naubos mo na sa iyo. Ito, ano yung matuwat? O, sige na, sige, tagay mo na yan. Ha? Parang bayabas. Mahihinog na yan? Paano mo nalamang mahihinog na? Malamig pa, ano? Nuni. Malamig pa ba daw yung juice? Sito mo, ano? Wala naman yan. Iniwan ng asawa. Ayaw mo to? Nagkabalikan na. At ayaw mo ng avocado, Nay? Ha? Ilaw pa yan. Mahirap mang anuhan yung ganyan. Nakakabalikan mo. Dapat talaga tutulungan yung ano. Yung dapat tulungan talaga. Yung nagkawalaan. Wala na talagang... Marlon. Pati yung donated. Yung pagkasusunat ng donated. Donated. Team Kalinga pa. Wala nang kulay yung ano. O, ayan. Wala nang kulay. Ang alin.
yung aming mga pangalan. Special thanks to Erwin TV Official Rights Vlog and Kalingap sponsors. Iwan ko kung ganito ba talaga to dati. Di ko napansin ito. Ganito talaga to kaya Noni? Hindi po. Ayan. Maraming salamat po sa lahat ng nag-sponsor kayo sa pabahay ni Kuya Noni. Ano? Pag ikaw ay natama-tamaan, Helen, babatuhin ko pa ikaw ulit. Mailag ako. Pag tinamaan ka, babatuhin kita pa ulit. Bilis itong umilag. Kaya Noni, kanin pa? Hindi nga, tama ito. Busog na? Mahinog. Ay, ubusin mo na yung Manok, manok at sayang. Yung mahihinog na daw, tapos pagdating sa bahay, hindi man lang mahinog-hinog yung mga avocado. dalhin niyo sa bigasan. Dinala nung kaibigan ko. Yun o, dalawa hinog na. Ibabaon niya sa bigas. Yun? Dalawa may hinog. Saan mo ba nakuha? Yung sa mataas. May bunga yun? Yun po ang masarap. Saan dyan? Kaysa dyan sa bilog niya. Ay, oh. Matamis ba yun, Kuya Marlon? Oo, Matamis? yang dibaso ang masarap. Otos, tos na rin. Kating mo, Helen. Ay, grabe ang taas. Mataas pa sa pili. Oo nga. Grabe. Sabang nga. Pero ang daming bunga. Oh. Naakyat nga yan. Akyatin mo. Kaya ko yung akyat. Akyat ako. May ingkat. Hinog na to. Putihan ito. Ano Marlon? Anong kulay niyan? Puti po. Tanggalan, binalot-balutan mo pa yung langka. Bulok din. Pagdatungan mo, Marlon, sa ilalim. Para Ay, yung grabe. Sayang lahat ang mga bunga. pinapausukan yan. Yun, no? Puros mga bulok. Itong binalot mo kaya Marlon, hindi ba to bulok? Saan yung may tao? Pabulok pa lang? Saan yung may tao? May nagsasalita. Ayun pa pala, may langka pa doon sa kabila. Oh. Ah, Marlon? Kabila. Saan kabila? Kapatid mo? Kapatid sa tatay. Kapatid sa tatay. Nag-iimikan kayo? Good vibes man kayo? Ay, okay man pala. Kaya Noni, masarap ang tulog mo? Kaligo na nun eh. Lalaki baga naman ng Tayo ganyan. vlog. Mapagupit daw kayo. Naubos pala ang nipon yung... Mas-swimming tayo, gusto mo? Bakit ayaw mo? Ang anin. Mas-swimming. Takot sa tubig. Anong malamig ang tubig? Ang init-init. Init-init. Noon. Diyos ko. Sa Mampurog tayo, di ba doon ang gusto mong paliguan? Para makahilod ka? Ha? Ulan. Ilang gabi ka, ilang araw Gusto mo? Hindi yan naliligo na rin. Bakit? Maglalakad ka? Ang gabo niya. Tatagtag tayo. Matatagtag. Buntis ka ba? 1 week na. Paano kagugustuhin ni Bina niyan? Uy, isang linggo ka na hindi naliligo? Para magustuhan ni Bina. Oo. Init na ng Bakit? katawan niyan. Ay, ano na tayo? Bakit? Sabi ni Bina ay Ano nang amoy yan? gusto daw niya sinuni. Kaya lang hindi daw naliligo. Naku, Kuya Nuni, nagtapat na si Bina. Sabi doon sa ano. Sabi ko ba't hindi naliligo? Ay, ala, yan si Bina, oh. Nakatingin si Kuya na. Sabi na mata ni Kuya Nuni, oh. Sawa ka dun sa Tatakbo. tayo nun. Ha? Makakasuhan tayo. Bakit? Di naman minor de edad Di yun. man na yung teenager. Pakikiapid. Dalaga. Ano pagkikiapin? Wala mga asawa yun. Bakit may asawa ka na ba ganun eh? Ah, May asawa ka. meron. Nasaan? Kaka nga maipakita sa amin. Meron siya asawa sa panaginip, kaya nagsasalita mag-isa. Sito. Isang linggo hindi naliligo. Binilang mo ba, Kuya Marlon? Ha? Kaya pala, Maroon, mayroon pa yata sito doon. init ng katawan niyan. Mainit nga ang katawan niya, ano. Ilabas mo yung roll-on mo kay Nuni pagkatapos maligo, ha? Huwag mong itago at ano mo sa kilikili mo. Kulong na naman yung kwan. Tamabaho na yung Pagulungin mo. may amoy na sa sasakyan.
Madadagdagan pa. Dagdagan pa. Diyos ko po. Diyos ko miyo. Diyos ko, Mio Marimar. Madadagdagan pa. Binibili ba kayang ganyan nun? Iniipon yung plastic para ibenta per kilo. Iniipon ninyo yan. E di, Kaya ni, ano bagang iniisip mo? We. Di nga, ano ang iniisip mo? si Bina. Bakit nagsasalita ikaw mag-isa kuno? Ha? Bina. Ano ang iniisip mo? Sige na, ligo ka na. Kaya para pagupitan ka at malapit na birthday mo. Mag-ahit ka pa pati ng balbas mo para ka ng estranghero. Dalawang kamay pati pa, ayan, magagastos yan si Ritz. Dali na. Oo, balat. Grabe, isang linggo ka walang ligo. Kayong dalawa. Magkinudkuray kayong dalawa. Kili-kili power. Nasaan yung roll-on Kuya Noni? Maganda pati yung roll-on na yun ay at mabango. Nakakain na si nanay? Kain na. Lato daw ng lasa pero nakadalawa. Ganyan man yun si nanay, di marunong mag-appreciate. Gusto daw niya ginataan. Gusto niya, ayaw ng siliton. Bibilan kayo ni Ritz ng sariwang manok. Gataan nyo. Yan si Kuya Marlon, magaling magata yan si Kuya Marlon. Yung ginataan yung manok ay haluan nyo ng kapaya. Mm. Ay, masarap yun. May kapaya ka baga Marlon? Ilan po, ilan po. Oo. Kaya. Sige na, ligo na. Ligo na kayo Marlon. At magpagupit tayo dun sa labo. Sa labo na lang tayo. Isa na yan, nasa, Naligo pa lang ako. nasa labas na yun. Ayaw na Kasi naman yung maligo. Ngunit. Maano na. Kaya Noni, mag-roll on ka ha. Naku. Maliligo na nga di. Marlon. Anong Kalang daldal ko, naka-open. Kala ko bagay naka-off ng Ano laki ng langgam. halaka. Mukhaan ko nga si Ate Amy ng galyan. Sige daw. Kung ana't maglulubak Sige tayo na, ng magalyang ganyan. kami. Sige na. Daw. Mainit. Madali lang? Dali lang. Saan gawi? Yan lang. O siya tara. Pahabulin ka ng taga. Baka habulin ka dyan ng ano. Kilala ako. May iba ito si Marlon at magaling na. Mag-iinom ka Marlon ng gamot. Iba ang gamot na ni Marlon. Iba mahirap yung yan. maigi ang pag-iisip kaysa sa baliktad. Baliktad. Iinumin na lang, tingnan nyo si Bina, ano? Galing ni Bina. Gusto yung si Bea. Ayaw po sa akin. Hindi sa hinapayag. Hindi nasunod sa akin. Nung wala ka dito, pinainumin ni Ma'am Ritz, anong nangyari? Nakatulog? Tapos nung nakaraang araw, Di na naman. ang sama daw ng katawan niya, nagpakatulog. Sana pinapainom mo naman at ikaw man ang may isip. Siya na yun, siya na Kahit yun. pa paano dapat itago mo para makainom. Talaga bagang ang pag-injection, healing. Kahit ini-injection na magkano ang injection? Hindi ko lang po alam. Nagbili lang po kami ng gamot ay. Hindi yata yun. Mahal kasi ang gamot. Nung dinala namin yan nila Ate Rick, nasa 11,000 ang pinagbayaran. Sa namin. Ay yung dito sa labo, yung Dahil in-injectionan lang siya. nagbili lang po kami ng Oo, gamot. nagbili. May authorized yun ng ano. Mga 8,000. May Hindi. ano yun ng doktor. Inano po yun ni Doktora Escoda. Magpagupit na, magpapugi na. Mapupugiin ni Rick at baka pumunta dito si Sarah Malik. Hindi. Ano? Ano masasabi mo kay Noni? Malapit ng birthday mo noon eh. Anong masasabi mo? Ano nga gusto mo sa birthday mo? Anong gusto mo? Anong gusto mo lutuin? Magluluto tayo? Ano? Magluluto kayo? Anong gusto mong lutuin? Ikaw ang magluto para makatikim ako sa timpla mo. Kaya Noni, O siya na yan, malaka na. Ng ano?
tahon. Hindi pansit. Baka mahilig ako. Ha? Baka mahilig ang kamay ko. Okay na yan. Babalatan pa inihilin. Ala, Hindi lalaga na. pinudpud mo na lahat. Wala nang mababalatan dyan.